Guto kanop man ang mga bae. Nakatawan niyo? Kata na mga mga dato. Ano miya bati ang nakita ba? Isa ipapakanguda o mama. Na apya miya lokalok na mama. Kamagato sa ragum na idadiyan. Negra miya pangorman niya nakangudaan. 16, 18, 20. Napapakanguda mabusolok. Labi ni basoso. Negra idadiyan ka mama na magato sa ragum. Pakapapatay nga nakiran lutangapan. Kaya penapiang aroma nga napakapapatayin. Kaya randutan pamakatair na gimaw na fly. Tadi to man ni kaya randutan nang makatair gimaw na fly. Nalangon ano miya wipe out, langon ano miya nilabang. Isa da ka kilabang yo. Madagal man na dito, ada man na keto na kamabude to tabi. Opun miya kato si karuman yan. Dataro kaya tagwan sa kagwad. Ti gapakay. Pamana ay bukap kibubing ka karumangan na kangudan na miya kato ni kingiring nga. Dito aki kapalangan-langanin kau sa pagmamahal. Miyakan ng pulurago na miyakani mo pulurago na isa-isa nakapulumangyo, na isa-isa nakaputo niyo, isa-isa nakapkin, na isa-isa nakaplalakaw niyo. Napaman, adingan nutok kata naman, nadingaw pakipagipte kay karo mga babay, na tiga alim, pakaptiyan ni karomang na miyakawalo pulurago na idadiya, miyakatuwa-tuwa. Pakaptiyan na kaki. Kenapa nga man pagabana? Abang yang kini sama itu tak adipyata. Adi ngadi mabayo-bayo kan mabu. Dari mabu di tetangnya dong. Oh. Ya tetano. Atang wala ka basta di pagagu. Kamang kaya pagabana kan adok sa di tetangang atok lalawa. Benda pa kau siya nang yang intoredok sa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayah kaya kapag apating nga kaya karo mga babay na piyamyalok na pangakasanga kay. Pangakasanga na pakigagada man akaw nagagakasana kababagaring ka kanya na magadam. Ayah tatitangay ka na di mamakatiti. Nakiyati na kasi karo mga bagi miyalok siya karo mga tabi siya nga mga babay na katalo na din napaparwa dila ka di ko ka kalibulibul sa lakap ka nagyan. Katiyak man ng aloks. Marumi sing ibaw. Sami di ibaw kabawa loks. Tingnan mabuhay mo pa karo mga loks sinus kabawa bangay. Allahu akbar, Allahu akbar. Dito ka pa kay sakatan ang mga dato na di ka pa kaya bambarang-barang metunga kay karo mga babay. Madang naman natabiya tadi na kataw ni kap kada tagino karo man na babay. Basta ka kap na babay akaro man ka na basta madadang aka na di ka pa kay aba na pagalo na kauna unaan niyam pansabay. Unaan niyam sa kataid. Adi sa miya ka makan na tangwala puna ko sa bukid no. Puna ko sa debo na namiyele karo babay karo makan na miya ka puro-puro. Miya ka puro-puring girong amiya ka poti-poti. Na siya karo mga na di sisinga-singa na sobra sa riyo propata ka aposo yan. Yung tameli nga namya kapuro-puro ya ke pikiri karoman na karang yakubs. Bago niyong sit sa ginawa niyan. Namya upa kaulo niyan. Jadi yung tadi ni katero karomanga sa miya kapuro-puro ngirong tameli ngaro. Meli ngaro ya ke pikiri karomanga nang ngirong namya dami-dami. At na bisi katawi tarom siya ngirong tanong mga brano. Ay napketad man na kano miya kalala na sunsupakungan niyo. Allahu akbar. Sobra sakit dutungan aeroplano. Namanong hamang gede-gede. Allah. Na pagiro ka pa na mata kami ilak no tabubay sa Davao sa Bukidnon na grabe ko maputi na aya pagkapikir karo mga kabubay na bala ka dudul. Ya te ako sibi ka sanjub suli ko dakara. Apiak yan tunay bunta ni karo mga tabi sa mga bi kalangon mataid. Apian tunay bunta ni karo mga babay na kailangan na sa kaniyang wi dauna ni kabubay. Mata na karo mga nabay. Temo na lango na babay sa wao. Na you are the best in my life. Matang walaw di kaniya makadit. Di kaniya kadut. Ba't ka wala ka biura na no? Atake no ba siya miya makalipam no sang gigising alaw pa kamantik siya. Na miya kakwa kasabalas ikwa nga. Madagal naman nagkato na katano mga dato tabi ang barang-barang ipmuto niya kukwaraman niya ni gida miya katido-asiran. May titubo na niya. Hindi ba iya? Pili ako niya mga bayaw. Hindi ba iya ada bunta di anak. Dia ko na bunta di karuman niya na babay. Nagira mo gagawin na pagatakan yan. Papagkamangan yan. Mani mga pap na apap yan ang abaka-baka awidan ni karuman niya na babay. Namya pa ko lunga. Namya ka ko na da bunta lakan. Ino ka buya ka kamang. O pa ka na ka naulunga. Dati nga pinamuto ka di ta makatatanog.
Antonia Katero Erubin Padilla, ang babae ini sinasaktan. Minamahal. Mata laki. Kenapa ang babae ay pinataplaka? Matangkwala ka, tira ko na kano, na abialango na kada to ko dunia, na lango na tama ko dunia, na lango na tala ko dunia, na miyakwang natama sa plin ng mga barko, natama sa mga misan, na miyakwang kapan, na umasak pa karakasubay na dama tarutok. Kenapa so personal lo, kenapa so kabaya? Kaya sukudan buman ng kutuwa ka alimer kay karumanga na barakama pumasapira. Abubukuan na miyakagaro siya karumanga bubaya na abiyen. Bukok timbla sa kaping ka. Ibut ko Allah ka papakapya-pya ginawa ta. Kagdami ang mga dato. Iginapang ginawa sa buwan nabi, baka timbla sa kaping nga. Ay, ito, nadikan mabudito ta. Saka. Mga timblaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaman naman, kaman nagda-gda. Nami pengamin itu pelakan ya, na ini benar kan, nak kita entah minggu. Udah agulaw man agulaw no. Karomako Kamatang malu diga mama kay siya dah. Miya din sa kita kan misi. Inu mabu miya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man matat sa din sabay akapantagan nakapatay. Apag kababay ni karuman ni mama na diri ko surga. Sa din nakisam babay akapantagan nakapatay apag kababay ni karuman ni na diri ko surga. Datarang Lokstan wa si bagubay sa kalabi amin taupan nasan siya kapag kabubero ni bapasulutan sa abu tadi tikap kabuberon wallah kapag asurga yan agukun yari kan nga inatano na baramal kati nga mga waten mga apuyan baramal kaaya arangan na kanuniman to sangke amasa na sumya makatuwar katano na pupumatay siya ni efko na mga amal simba siya ko wallah na di mo taka ba siya karakano aya mana kapag asurga akan adang kapag kaukisa kapatay na di tanong kabaya matay ka aya di ka kabaya matay na paganiro na balagan na kasi karumang kaagusto mga loks ka mga wata ka sa taman nagkeda ka ko yung nagkadigan makapambalingan kaya siya ka nagirap kapikira ka na pete ako tiga na matay ako na inaw na miya din siya kapkiliak na ko mga wata ko so karumang ka na miya din nakapkiliak nung sa mga pagariya ka mga babya ka na miya din nakapkiliak nung inaw na miya da ko ko dunia na di ko na makapapataw na ayap man nakisambi ko kawiyaw-yaga ka na kauriano ko ba naro ko pagito sa ko ba na diya kang panamatatang gano'n ba ko panikali mo Allah inutano di pamang niya ya Allah pakasurga kaming ka ya Allah di kami nga pagkanaran ka kaditano pun matatang gano'n ba ya makna niya na pamakasurga tano ay dapat ka na nga amikama ko matano sa nungan na mo na diya man nga marano tabi nang giro ko Allah ya Allah na ya ko masalungan na mo ya Allah hindi ka pagili nakarakan sa surga kanikalaya mata mapagilinin mabu ya Allah budi ka pakai sirap nakarakan sa surga kan kalain ya Allah nami kan isin wala tinameran nawi kala amalaka latika ya Allah na kepada judi matu ayep mani penglar karok mana dia mata sami dah pernah ngadi amat kakak torung kaun mangu sa soalin nami ayah kapagnongan nami kakematan Allahu Akbar na di kami mangayog kami aman uga-uga kadang makita sa kaya torugar ka napaman na pagli na ka nga sorga Allah ugay na sakata wa ba ito mo Nabi sallallahu alaihi wasallam ba ko mga Bani Israel ayaw law niya na pasiksina barasina abay na ayaw butugo Nabi ini pakasorga na kaya rileron wallah na pia kaino miya na asokol kedi dalawa sega pakawaw kapakawaw mabungo tababay na miyaw man ako kedi dalawa sega pakawaw aso na pia kauna niya nun minum suaso na ini sabapon wala kerileron wala kudusan yan niya gusto ka ng mga bay di nga nang kadido di ka panawa ko miya nga lulutoyo ini tawangaw nanan ang mga sawaw na pa rin na sekreto ay pakasorga yung gagaan nakataniwas ka ng mga dato Sadi sa anak karumanya na di makapamamagay sa pangan ng kanakwadailan o di na antunaw na ay manan nila prutas adi na di pamamamagay asyokata na kamama na di ni mamamagay sa karumang babay adi nga katawan na di kaniyang panimapakasir ka sa di nga katawan kanaba pauwing o babay amya kaswat kamama na di ni mamamagay niya pakasir ka kanina mama o gay na sa kamabubay na umya kasok si karumang sa sada na pamamagay kaun nasaralalang bayong si karumang mama sa isdayan di magpakai bata majay sidim namanya tabla amin ni pamamagay ngapan
Makasih minya maghrib na muntur ko lang misangaken. Adi mapupoy. Message ka na ko. Nabuminiptan na bagas. Message ano sa piyaman sa kanak sada. Labangan di pangusyati. Abi yang gimana nga dunia temporaryo. Ina oi binuto ba. Gimana nga dunia na pagawan tuno bo. Ina oi ba natina din man nabi alam ko sudah kalau na kami ni pamamagay. Tigi karo mga oway, keawang ka man no. Keawang ka. Ya teblak ka. Ya sitangan yan. Paano pamamagay ka na dami mo siya karo mga kaamama. Di ka pakay. Oway. Kaya wari ang dunia. Ino man sunabi na ayam ya alunian na tina ya abadar ida tabakta maraka ya abadar na igira apetinda ka sa sawawan na pakadakaling kasay ay man na sawawin ka na dawagin ko sa siya nga naka skan mga bay igira kaya perlutang ano pakadakalin ni say aniro ka dawagin sa siya nga niro ugin na di man pagigi sa talo ka baril may ito swimming pool at tiga nabi ang ata may kadenda na masaurong tigi karo mga tipu ko parang ano makalang yo kadi man nga mga bay laburo nga mga berakatan wa iman to naknaba siya na pengdewa sa katida mataan nakaisap kebentuk nga mga sarwang nga luta mga marano mga bay anak kaya kana nakan si sa Luzon sa Manila na aya buwa customer ang utam maranaw na mga Tagalog mga Ilocano oy tiga kanino adagida maranaw ron mga Tagalog mga Tagalog mga Ilocano na tiga na alam tay pira ni man to soluto mga maranaw. Tiga ka na usto no. Agi mabunga maranaw na pupa ka na langong binaning. Isa ka lami sa ana langong binaning. So bagas na binaning. Kaki kuning nasosaw na binaning pun. Nasosaw sa na binaning, nasos kamu na binaning. Napaparap na binaning. Na panap ka kanuna, ay panap ka na si binaning ang ngaran yan. Namudo pa na binaning. Allahu akbar, Allahu akbar. Di man nang maranaw na miya tiga si kapanin din. Kadi man nga amranaw. Namarato mga pupuk ito ang amranaw. Oy, kasopi hirwa kaya ang amranaw. Ana tutula amranaw, di na kanaba tutula piro ka kapamra kaya. Kinuha sa bengulo, ina ko dembetu bengulo. Bani aparat ya tutuli amranaw. Okay na di panutul na kagi detaro pagapya ginato nga bentugan amranaw. Na adun ko na isa kabar ko miya kalala abar ko. Apakita sa kaludan na aya pasironian na mga Britain, mga Amerikano, mga Insik, mga Apon, mga Arab, ago mga Germany. Dia nga abritin na nawatan na princess. Amya kadalita mo. Na kumakadang ko ulo abar ko. Tadi ngigida-gida sa babaya princess. Sa ulo abar ko. So masanya Titanic. Badan pa. Miyawlo. Na Korea ka nang utawatay na babaya. Ama! Ama! Mini ba nga kakao? Miyawlo kakao! Nakya, miyale ka ama yan. Nagurok niya men. Tigang mga Amerikano tigan ni pagkaraw tumipukuha tangan na sabot niya kasara di mati awatang niya ama sabot yan napakipengaruhan sa daabtang yan itong mga Amerikano piyaya bubaba sa dunia masabot tangan man nasiyabot ako bagisan yada ko bu tingnas ka no mga isik api aki penuh-penuh nakabulawan na barko na diya mikan tipuan sekarang mga Arab api penuh-penuh na dalara nga barko na diya mi tipuan kami ate kami bu dan na bumi akaraw tumipu sumap suwata inang utabo biya punguro dawa ma damatina nya kanung sila sa dataro miyaw luga badak miya kagamaw na maranaw awidan yan subo biya princess napiya malakapano mga pori nakida sa barko grabe maranaw kanya bimiya kasabuton na biya tigas-tigas na pungurok siya kitong utamiya katipurun pungurok tubo mga pori na ano kali pungurok buda to pa nakadami ka daw tumipunas kaya niya ka daw tumipuna mapengaruh mga salibri na pengaruh pa mapengaruh mga tingnan nga maranawa nagibaya pakiguro ka na mapengaruh mga salibri di buwan yan sinay sa somya rumagarakan kenapa soba may tibuan na somya rumagunak niya tagalak yaw lugi Allahu Akbar tiga ka na tutulay maranawa piyang balat Allahu Akbar Allahu Akbar ngamalong nga man gede-gede mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala nah betuan tanop manang ya kalilimutin ayaw mana niyan na diyang kaya akapapatay na diyang kota kabasya nga ustatin wada palawianon ato ni katir Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala fa aynama kuntum apya fa aynama takunu yudrikumul maut
walau kuntum fi burujim musayyada. Apa anda kan tu wallah mata tahu sangat dunia. Na apa anda kan tepak katepu kan penakut tiung ko paputa watum baga na petu kan penakau makanuru no kapapatai. Kati langun no mga dabi na langun miyatai, langun no mga saba langun miyatai, mga tabi langun miyatai, mga tabi tayo langun miyatai, anda so mga sarip langun miyatai, anda so mga paloklong sandalo langun miyatai. Sa katalo iman to malalamba, kana ba aya buwa miyatai na ba milyon ka bilyon amyatay, alangun na naman to pinay kukuba oay sa kap ayama na niya nakapalimudar katan wala sa alungan na kiyama. Ayaman ay pagawid akal tanwa di alungan na mauri yomul firar. Alungan na nakapapalawi da baru katutungan na ya da baru katutungan na ya pagapas ka kutungan na yun ka agaray insan pakiwataan akan tidak makadua bapak akan babuakan inakulay amakulay ayah buat dia kan ibu ka surga na sa satimana mapya na ubagi kung kako mapyan ka na kiyuman ko mapyan na pagka surga ko na tingin na aka uli na siyama ka pagaring ka sala ko katunganin ka at kinamiya ka lalala ko ka nigagaw na sito sa dunia na imato na di kan siya kabaga sa satimana mapya ka ukalabati so amalakan sa mapya oy na kapakay asakan niya ka naraka Allah yawmul firar gawi ano nakapapalawi ang mga urip no Allah inaw mga urip no Allah di pagawid ang tanong akap balingan tanong sa alungan akyama ilaman niya kaya pakai ibarataw nabi siya nga kapapatay aya kaya pa ka ibarataw nabi sallallahu alaihi wasallam sa diyan kaya kapapatay na datar usakataw atau turugun aditataginap dibigil atau tulungan adiga ditataginap na nataraka anak karumang ka, miya kadakadakal sa walain ka, miya kadakadakal sa pirak ka, miya kadakadakal na kaywata, makano ka,